tigo lang. Bisag layo. Ang sarap niya. So, in fairness naman sa box na yun. I'm hungry. I'm hungry. Good morning, Philippines! Good morning! Monday morning ngayon, guys! Ang sakit ng puson ko. Dito. Ala. It's Monday ngayon and yeah, punta si Tami dito mamaya pero mamaya pa kasi may asikasuhin siya doon yung boiler, 'di ba? Hindi na gumagana, nasira, mahal ng bayad niya, 'di ba? Sinabi ko. Mag-usap kami ni Tami, tawagan ko si Tami para kung ano yung plano kasi gusto kong i-claim yung price namin ngayon pero hindi ko alam kung kailan siya makarating dito and hindi rin ako, I'm not feeling good and let's see kung anong mga mangyayari. Tatapos ko lang nag-order ako online ng tablecloth. Nakapag-order na ako, yung gift card ko yung ginamit ni Tami nung binigay sa akin, matagal na rin. But anyway, so nakapag-order na tayo finally. Hopefully yung bukas daw yung darating. Pero ipakita ko sa inyo kung ano talaga yung resulta. Ito, nagkahubo-hubo na ako, guys. Andito na naman si Habs. Kasi andito yung lather kasi chini-change ko yung nagbibip na tawag nito, guys. Alarm! Yung alarm! Anyway, so, ibalik natin itong hair iron kasi so, napag-desisyonan ko, magre-ready lang ako kasi, you know, I have to, as a wife, I have to cook something for my husband. Kailangan kong magluto, guys, para naman pagdating niya, mayroon siyang kakainin. Sus, ginoo ko. Alam nyo, guys, di ba, naalala nyo, nagko-color ako ng buhok, itim. Adoy, tumutunga na naman. Tumutunga. No, nakikita na naman sila. Kailangan na din akong mag-retouch dito lang sa taas. May nagsabi sa inyo, ang daming nagsabi sa inyo na wag daw i-color ng black. Kasi kapag mag-color ng black, mas lalo daw siyang halata kapag tumutubo. Ang dami, alam nyo naman, na marami tayong gray hairs, mga stress sa buhay natin dyan. And nagkahubo-hubo na ako dito. Ang luwag-luwag kasi ng pajama ko ay ginawa ko. Eventually, na lang, nalabhan ko to kahapon kasi yun guys, hindi na ako foundation and then alis lang ako, punta tayo sa tindahan. So yun ngayon, para hindi tayo magutom kasi kapag nagutom tayo, 'di ba, yung sugar natin bababa. Banana bread yung kainin natin. Ano ba? Magtingin-tingin na lang ako doon kung ano yung bibilhin ko. You stay here and then I will be right back, okay? So guys, gusto ko na lang umalis na para tapos na yung natin, lakad. Tumawag si Tami. Sabi ko tawagan. Sabi pa niya, tatawag daw siya ako. Tatawagan daw niya ako kapag tapos na daw yung yung lalaki doon. Hala, ang ginaw. Panahon. Baka ikaw rin at ako ginaw. Baka tibok ng puso ko ginaw. La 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 la. Anyway guys, I will see you. Kailangan lang natin gawin ito kasi ganito yung life kapag may asawa. Hindi lang yung sarili mo yung alalahanin kundi yung partner mo. Para hindi tayo maiwan ng asawa natin, dapat tayong magluto. woke up early this morning. Dito lang po. Gusto ko yung mga kanta ni Kit Urban, guys. Anyway, guys, thank you, guys. I will see you na lang later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Guys, I'm here sa tindahan. Ang tigo lang. Bisag layo.
Gagaron mo tindog mo barog. Garon mo tindog. Ano ba? Anyway, I am here. So, ano tayo? Nakapark ako dito guys. Malayo lang. Pero anyway, I see you later. Okay guys, dito tayo guys. Kailangan ko pala ng phone. Dito tayo. Kumuha ako ng ano, tawag nito, asparagus. At saka ito lang siya. Kinuha ko basket, maliit na basket. Tayo guys, hanap tayo ng yung frozen na ano ba. Nakakahiya talaga mag-vlog ay. Hanap tayo dito. Ito siya guys, nakakita ako. Ito parang ito ata yung gusto ko. What? Parang natatakot naman ako mag-vlog dito. Yung mga tao makatingin parang iba. So, dito yung egg. Mura lang kasi dito sa ShopRite kaysa ano, yung ibang store. Ito siya yung hinahanap ko is ito, jumbo. Ito siya. Okay guys. Yun lang. Ito lang yung nabili ko. Konti lang talaga. As in. Diba? Ang bilis kong mag-grocery. And din ang konti lang yung nagastos ko. Nagasto. Pag si Tami pa yun, buong barangay na, makakain na talaga. Uwi tayo, and that's it. Yun lang, simple, easy, and may truck pa ba doon na? Wala na. Alis tayo. May truck kasi nakabangil doon, naka-ano doon, naka-black. So ngayon, wala na pala. So, every time natatawag talaga sila sa akin, guys. Yung name na nakalagay kapag may tumawag, sila pala yun. Alam mo, sino? Yung sister ko, sabi pa, Inday. Inday daw. What? Iwan ko kung bakit. Every time na sila tumawag sa akin, yung nakasulat is Inday. Yung kapatid ko talaga, akala ko talaga scam palagi. Hold on, guys. So, yun siya, guys. Yung cheesy scallop. Yun. Ibibik lang siya. Dalawa yung inano ko para dalawa yung ano namin. And ito is ano to. Alam nyo naman tayo, mga babae. And then, duhang hikot, tawag nito. 2 bunches of oat. Broccoli rub. Bukas yan natin lutuin. Yan. And then ito, mamayang gabi. Yun lang. Simple lang yung binili ko. Hindi katulad ni Tami na anik-anik. But anyway, I'm here. I-text natin si Tami. 2,000 years later. Yeah, wala pa rin yung asawa ko. And sobrang ginaw na sa labas. Okay, what are you doing? Ang dami ng dahon ng hulog. Look, dami na. Yep. Ang ginaw, guys. Maginaw. Come! Misty! You pipi? Okay, come in. Mag-snacks tayo. Snacks tayo ng boy bawang. Asan yun? Alam ko meron akong binili eh. Asan ko ba yun nilagay? Guys, alam nyo guys, naglalaba din ako. Wala, ito yung problema ko sa washing, oh. Kapag magwa-washing ako, masisiparate talaga siya ng malayo. Hindi ko alam kung bakit ganun ang mangyayari. Look, oh. Nasiparate. Ang ginagawa ko palagi is ito, guys. Ito yung ginagawa ko palagi kasi napapagod na talaga ako. Slide ko dyan. Ganon. Slide ko ito, ganon. Iwan ko kung bakit every time na lang mag-laundry ako. Kami ni Tami, namamove talaga siya. Yun, meron tayong laundry. Mamaya na yan. Mag-init ako ng tubig kasi kailangan daw ng boiling water. 2 1/4 cup of boiling water. Ito guys, itatry natin. Sabi pa dito, ito yung mix. Sabi pa, kapag 2 box daw, i-double daw yung measurement. Of course naman, diba? Ayaw naman natin yung dry. Nagda-dry yung anek. We need gunting. And then here, i-add ko lang siya dito, guys. 2 cups. So, 2 cups. One, 2. Ala. Ang dami pala. 1/4. Lagyan natin ng butter. Guys, nakalimutan ko yung butter.
Third. Nakalimutan ko yung butter. Ang bango. Anyway, alam mo yung butter. 2 tablespoons. So, ilagay natin ito siya. Ito siya. Dalawang, parang pang dalawahan na yan. And, I think, okay na yan. 1/3. Where is 1/3? Dito. 1/3 milk. Dalawang box. So, dalawa yung 1/3. Ilagay ito. Ang dami namang tubig, di ba? Kasi mag-expand kasi ano. Sabihin ko sa inyo guys kung anong resulta nito guys. Kaluka naman ito eh. And then, yung ano pala, yung oven is 400 degree. 450 degree. Inano ko siya. So, ready na siya. Tignan natin guys kung anong resulta nito guys. Kasi, ang dami namang tubig nito. Double daw kasi da ano eh. Okay guys, I will let you know after. So, sabi pa, itabunan daw ito. What? Oh, uncovered. So, akala ko covered. Uncovered pala. So, nagtataka ako. Kung i-cover mo siya, magmo-moist. Hindi mag-ano yung... So, sabi ko, uncovered pala. I-kick natin ito. Yun na siya, guys. Sabi pa, ano na, ano na siya, yung parang pwede na siyang ilabas. Pero, parang juicy naman. Yun siya. And ito, mamaya ko na tulutuin. Pero for sure, maaga kaming kakain kasi hindi yun kumakain ng asawa ko. Wala yung kinain kasi sobra daw masakit yung ulo niya. Iwan ko, masakit yung ulo. May migraine siya this morning. Yun, nagka-migraine siya this morning kaya ayaw niyang kumain. So, nagluto ako ng and then, ito siya, ano ko lang naman ito siya, iinit. Then, lagyan ng Italian seasoning. Yun lang naman. Yun siya, guys. Tapos na. Ang bango pala nito. As in, ang bango. Grabe. Ang sarap niya. So, in fairness naman sa box na yun. Mura lang yun. Mga 199. 199 per box. Yan, mura. Meanwhile, at the Krusty Krab. No, I'm not a writer. Okay. Give up on my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Give up on my way home, yeah. Hi, just a quick second, before we come up to it. Come here. Where did you stop now? Stop like this way, like you can here. Every morning you choose time. Like, you wanna be with us. So, yan yung dinner namin, guys. Kararating lang ni Tami, kaloka. Scallop, and that. Okay, let's eat. Tingnan nyo. Gutom na ako, yan pa. Ngayon nakarating. Tami, get the thing. I'm hungry.